Gumuho ang isang bahagi ng slope protection sa tabing ilog ng Barangay Santo Niño sa Magalang, Pampanga. Ibinahagi ni Barangay Chairman Maximo Roque na natuklasan ng nasirang mga bahagi ng istruktura matapos ang isinagawang monitoring bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Kaagad ding nagsagawa ng sandbagging upang pansamantalang matigil ang pagguho nito. Kaya agad-agad po ako nag-report kay Mayora kahapon. At ito po, itong nasirang ito, nag-report po namin sa kanya nung isang araw pa. Tapos po kahapon, nag-invite po ako ng mga barangay tanod, mga barangay officials, at saka yung mga kabataan. Nagtulong-tulong po kami rito kahapon ng hapon, at saka po nung araw ng Sabado, doon sa isang nasira din, doon nag-sandbag po kami at naglagay sa kabapangan yung atangwe. Mga sanga-sangang kahoy ang inilagay namin for protection po ng slope. So, pansamantalang lang po yon. So, nagpapasalamat po kami. Dumating po ng personal ng DP at saka si Mayora para ma-inspection po ito. Martes, August 11, nang magsagawa ng inspeksyon ng Local Government Unit at Department of Public Works and Highways o DPWH sa istruktura. Ayon kay Mayor Malu Paraslacson, galing sa mas mataas sa bahagi ng ilog ang umaagos sa tubig na siyang dahilan ng pagkasira ng proyekto. Marami raw maapektuhan kung tuluyang bumigay ang panangga kontra baha. Pag nag-overflow po ito, yung mga karatig barangay dito, Santo Niño, Turu at part of Ayala, baka maapektuhan po pag nag-overflow itong waterway na to. Nanggagaling ito sa bandang Mabalacat at saka Clark. Alam mo naman, downstream yung Magalang, parang catchment talaga siya. So hindi ang problema dito kasi yung itong mga lili-lili tsaka yung mga basura. Buti na lang na-open natin itong community irrigation system natin dito. Kung hindi, talagang babara ito. Talagang malaking pinsala ang mangyayari pag yun ang hindi natin nabuksan ng mga CIS dito. Matagal na raw ang nasabing slope protection at napapanahon na raw na masuri kung kailangan ng patatagin ng mga istruktura. Actually, yung slope ng Santo Niño, matagal na po to. Actually, yung old style pa ng mga slope protection. Pero siguro it's about time na i-revisit natin ito at pagdesisyonan po ng DPWH at ni Congressman at ng national government na strengthen na ang mga slope protection natin. Mahalaga raw na maagapan ang proyekto para mapigilan ang mas malaking pinsala sa komunidad. More on prevention po tayo ngayon at more on talagang pag-agap po sa pwedeng masira pa. Buti na lang po, nagpapasalamat ako sa DPWH kasi nandito po sila para mag-antabay din sa amin dahil syempre hindi naman po kakayanin ng LGU ang mga infrastructure na to. So ito po, nakasama namin po sila ngayon. Kaagad daw na nagtungo sa Barangay Santo Niño ang mga taga-DPWH nang may parating sa tanggapan ng ulat mula sa Magalang LGU. Kami po kasi sa aming distrito through the leadership po of RD Arnoldo Campo and our district engineer Aser Malyari, every after disaster po kasi talagang directive po namin na umikot sa mga lugar and mag-assess ng mga damage kung meron man po sa mga structures, no. So based po sa report and pananawagan po ni Mayor Malu Lacson, agad pong rumespond yung office namin. In-identify po namin yung mga structures na may damage and if ano po yung probable cause nila, and may mga areas din po kami tinignan na medyo nagkaroon ng flooding problems and chinek po namin ano po yung mga probable cause. Ipaparating daw kaagad sa Central Office ng Public Works sa nasirang proyekto upang maayos sa lalong madaling panahon. Meron po kasi kaming inventory ng mga structures, no. So ang first step po namin is checking if number one, if nasa warranty po yung mga project, identify namin sino yung mga contractors para if again nasa warranty pa po siya, may call out po namin sa mga contractor para mabalikan po nila yung mga project. And if wala na po sila sa warranty, ang gagawin is i-report po namin, may mga proper reporting po kami para maiakyat po siya sa central office yung mga damaged structures na to para hopefully yung iba mapondoan po sila as early as possible through our quick response fund. Ayon pa sa DPWH, nakaikot na sila sa Mabalacat at Angeles City para matignan ang mga istruktura katuwang ang mga LGU.
together syempre with our LGUs, no, para yung sa information dissemination, para maging at ease po yung mga tao na yung agad po namin silang aaksyonan, and para further po namin ma-improve yung serbisyo natin sa publiko. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.